Ayun, good morning guys at welcome back muli sa channel ko. Yun. For this video, as usual, magpi-fishing tayo. So ngayon ulit tayo makapag-fishing dahil sa makalipas na sunod-sunod na araw na pag-uulan. So ngayon, punta dito sa favorite spot natin. So dito pa rin sa Aplaya, Calamba, Laguna. Yan, kung makikita nyo, kalmado ang tubig at walang ganong hangin or di malakas ang hangin. So sana maganda rin ang dawi ng mga isda dito ngayon. Actually meron ng mga namimingwit dito. May kapuang din na tayong mga nakita dito at meron na ring namamaril. Meron Tiksay. Andun sila. So let's go, let's check her out. Tingnan natin si tatay kung mamaril. Siya ano na eh, awan na lang siya eh. Po. Kasi iba po eh, merong ano eh. Pero pa tayo. Tama. Full. Mas marami pa kanya. Dito kayo hila. Magkano ba lang kinain ko sa niya? Baka wala peso. Tinamaan. Tinamaan ni tatay. Kita oh. Dalawa sa isang baril. Bali mo lang sa akin. Hindi, kahit bali mo lang sa akin. Sana di masabit. Naligawan yung isa. Maliit. Pwede na, good size na rin po. Dalawa, isang putok oh. Yun. Puro no. Oh. Ang galing, tatay. Dalawa, isang putok. Ay hindi ko natin sinasano. Nakita na ako kasi ato ko kasama ko eh. Hindi siksay siya ano ako. Lolo yun. Sa ato ka kay Kuya Mar, adventure, tatod ka. Oo nga po eh. Tsaga-tsaga lang po. Tsaga-tsaga lang. So yun. Makahuli agad sa tatay oh. Isang putok, dalawa agad. So ang tambayanan pa natin yung fishing video niya. Ay yung pamamaril niya. Taga saan ka? Taga Prince up. So meron po ba yung mga gusto shoutout tay? Oh, sa Batangas. Sige po. Saan po sa Batangas? Doon sa refinery sa San Isidro. San Isidro, yun. Sige lang po, shoutout nyo po sila. Shoutout yung kapatid ko doon, si Rene De Leon. So, shoutout. Oo. Sino pa po? Sina, si Del sa Ambulong. Yung Namamarang din minsan yun, kaso medyo malabo na ano. Ako senior na ako, 73 na ako eh. no? Mukhang hindi halata tatay 73 na ako. Wala sa itsura nyo Ang bata ka pa So gano'n kayo tayo katagal na ilang taon nyo na ginagamit yung ano nyo? Baril nyo? Galing ako Saudi. Opo, OFW rin po kayo. So ganyan talaga. Dati aliwan ko, mamiwas. Ako din po So pareho lang din po pala tayong OFW Bakasyon lang din po ako ngayon. So libang-libang. Saan ka? Sa barko ako. Sa barko ka? Seaman po. Siyempre libang-libang. Sa Saudi. Yun. Nisan ako kung saan ako nakakarating Opo. Sarap kasi po maglibang-libang. Nakakainip din po minsan sa bahay. Nalabo naman ako sa kayo YouTube. Talaga naman. Pag-gising ko YouTube. Wala pa kasi yung sticker. Kung may sticker ako, on the way pa lang po ginagawa ko pa lang yung logo ko Sa susunod siguro magkita tayo abutan ko kayo ng sticker ko. Ano po ba kayong gusto ng shoutout tay?
Mahina pero tumatama pa. Yan isang kamamamari ko dito eh. Hangin lang ako. Sige po. So yan, magkakarga muna si tatay ng hangin. Dati naalok dito po ko yun sa ano eh. Nung mga kakilala ko sa Nueva Ecija. Ng ganyan. Sabi ko eh, hindi na muna. Mataas na kaya siguro mga sa Maynila, 1 to na eh. Pero order pa sa ano? Order sa ano, sa Pampanga. Isang ganyan po, buong setup. Pampanga, Bulacan po marami nagaganyan no. Oo. Yung mga tiksay. Tiksay o. Pero din nag-vlog na tiksay eh. Ano? Tiksay nga yung ano. Tawag sa kanila eh. Tiksay. Kahapon dito may dalag eh. Oo nga po, nung nakaraan may dalag dito talaga. Kasi naghanap ng salok. Nakasalok ba yun eh ano? Ayun ba tayo, hindi ba dalag yun? Nasa ilalim na nakataob ng kangkong. Nakatihaya. Parang patay na eh. Patay ba? Kanduli yata yun eh. Ito lang libangan ko eh. Oo nga po eh, kahit nga ako eh. Dati pamimiwaswa ako sa sanya kami nadali. Nga po eh. Ayun. Dito, taga rito lang naman ako eh. Ito lang, malapit pa. Ginagawa ko, pupunta ko muna yung place na ganito, saka ako babalikan pag nakita ko marami. Oo nga po. Ano muna, isa-survey yung lugar. So, surveillance muna. Yan. Pero tinayuan na rin nila ng mga bakladan dito. Ano po. Sabi daw po, lalagyan daw po yun ng hito. Mga hito ang inano dyan. Tapos papalakihin daw. Then ipapaano sa mga gustong mamiwas. Yan sila papapwestuhin. Pabayaran daw yung mahuhuli. Doon kung ngayon. Sikos yan ng lingga. Ayun lang po sabi sa akin nung narinig ko dito. Baka dalawa uli yan. Yun. Itinamaan. Nakaswabi sa kawayan. Baka pumasok dun. Tapul. Pinadala. Anak call. Oo nga. Dalawa uli. Oh, dalawa. Dalawa. Nakadalwa si Lolo. Kanina dalawa rin. Dalawa uli ah. Double kill. Good size. Mukhang magtatangga. Ayun oh. Ay, yun malaki. Yun. Double kill. Na double kill mo na. Dalawa. Arroyo po yan oh. Oh. Nice. Good size. Good size na po. Pakita mo dito sa kamera. Malabo tuloy oh. Pakita mo dito. Pakita mo muna. Ayun no. Galing dalawa. Malabo.
haba. Oo, kasi Ayan, alam. lumalang yung isda eh. Dalawang tilapia sa isang putok agad. Oh. Arroyo, good size. Kung gaano kalupit mamaril si tatay Ban, ang galing niya. One shot, two head, ano, isang putok, dalawa nadadali. Sana all. So tingnan din natin yung mga kasamaan natin, mga kapwa anglers na namimiwas dito sa tabi. Yun. Ngayon nakita natin si tatay kung gaano kalupit. Si tatay Ban kung gaano kalupit ng mga reel. Gamit ang tiksay. Isang putok, dalawa ang tinamaan. Hindi lang isang beses, kundi dalawang beses pa. So ngayon dito na tayo para tayo naman na mamimiwas. Mimingwit lang tayo. Kaya mamamaril. So yun. Let's go, set up lang tayo.